Yo, DJ Boy Chika in the house. Mga kapitbahay, alam niyo na to, Alpha Success Train na ng kanto. Kahit walang ebidensya, may chika pa rin. Budots Patrani. Maaga pa lang, gising siya sa katunak pa. May cellphone, may kami chismis. Uy, uy, alam mo ba, ano sumula lahat ng may halam. Siyempre kapigan nito, term na yun ay walang ligtas, mapapapataw lolo sa feed ng chismosa. Ikaw ang bigdalo ko, Alpha Chismosa. May bago na namang kwento, Alpha Chismosa. At mo nakuha to, secret lang pero totoo. Apat rape siya, oh, pero kahit marites, sige lang bukos marites. Alpha Chismosa Budots na, tuluyan chika kahit sayawan pa. Hiling na habang nagtititsismis, may dalang scoop, may konting kiss. Alpha Chismosa tulang girl out, trending ka na sa buong world. Sayaw ka pa habang nagbo-voice note, mulita sa queen ng food and watch. Sana tapat. Nakita ko siya pag may kasama raw iba. Yung kasama niya, minsan daw ewan mahala ka. Kaya't mag-drop ng bomb sa Alpha, at biglang sasayaw parang walang kasala-sala. May sticker pa siya sa group, chef confirmed, chika approved. Habang nagtutok-tok dance, naka-bluetooth speaker, Budots Dance. Alpha Chismosa, laging trending sa kanto. Alpha Chismosa, lodi ng barangay.